Hi guys! Good afternoon. So, tanghali na kami nakagising today. What? Ako, kagabi. Kasing-gabi na ako natulog. Tinapos ko yung tubo. Tayo ng pinabili ko si Lux G ng lettuce. Magluluto tayo ng pork belly. 9.75 siya. Ilang grams? Grabe nakita. Pero 9.75 siya. 9.925. Tapos, yan, tender juicy, hotdog. Ano naman to? Nasa ang gana to? Tender juicy. Dala. Tender juicy. Ano pala to? Wala yung resibo. Basta mga nasa 9 or 10 something siya. Tapos bacon, nasa 7 dirhams. Bacon. Tapos, bili rin kami na tingnan natin. Bumili din kami ng yung so, syempre, hindi natin yan uubusin lahat for today. Diba? Hindi na kami nakapag-breakfast. So, breakfast and lunch. Gusto natin yung spam. Parang gagawin natin siya na parang sandwich pero siwain pa ulit natin sa gitna. Tapos, ipasin natin siya or ulit natin sa gitna. Iwain natin ng tatlong iwain pa natin siya sa gitna ng tatlong beses. Tapos, balik natin sa buksan natin yung bacon. So, hindi namin namin yung ano. Meron pala doon. Siguro mga 3 beses namin doon bukod. Hindi namin namin sa'yo. Meron pala doon. Nakalagay lang sa sabi doon. For non-muslim. So, matiling namin. Kita namin sila. Ayun talaga magpapas. Kasi wala kami ay ito na. So, ako tayo ng apat. Kira yun. Ito lang. Ikot lang.
Pagkatapos, lagyan na natin ng oil. Konti lang. Namuna yung pipino natin. Sugar. Oh, lagay. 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 Oh my gosh, guys, ang bango. Para ako nasa Pinas. Pero hindi kami nag-i-spam ha. Sumali spam. Ano lang, yung mga money. Ganun. Lagyan natin lahat ng money. So, pag naluto yan, susunod natin yung dog. So, takpan muna natin siya. Ito talaga nito. Ito. Pwede ka magsaing, pwede ka magprito, pwede ka mag-steam, pwede ka magluto ng noodles, kahit ano. Kahit saan. So, kung ako sa inyo guys, punta lang kayo sa store namin, dyan sa San Jose del Monte, Barangay Nara. Malapit lang kami dyan sa Sacred Heart of Jesus. May makikita kayong mga abubot. Hotdog naman ang ating favorite balcony. Favorite naman yung niluluto namin. Ayan guys, luto na siya. At luto na rin ang ating very crispy pork. Yan. So, bon appetit!